another video. So for today's video, ang gagawin ko, how I edit my audio or mga effects. Katulad nito. Katulad nito. Yan. Katulad ng ganong effect. So akin, galing po siya sa sa YouTube. Dito po siya galing. So, pinili ko non-copyright. So, para hindi tayo mag-copyright. So, ayun. Hindi po kasi siya isa-isa. So, hindi natin siya maano. So, ang niyan is lahat lahat sama-sama yon sa mga nagtatanong dyan kung paano mag-edit. Meron po akong app na ng audio pang split, pang cut ng mga audio. So, yon pwede nyo yung gamitin para sa pag-vlog. Ito po siya. It's not sponsored app. Wala po akong sponsored. Sinishare ko lang sa inyo yung So, papaturo ko na din sa inyo kung paano mag-save ng effect sa song nyo. So, punta tayo sa YouTube. Nanonood po kasi ako. So, kunwari, search natin non-copyright, syempre. Yung yung catchy. Kaya po ninyo nakita. So, dinislike ko lang yun. Kunwari, eto, yan, pindutin nyo lang tong share, tapos may lalabas dyan na copy link. Ayan po, eto lang. Eto po, ayan. Copy link nyo lang siya. Tapos, punta po tayo sa Chrome dito, ayan. Kung may Chrome kayo, lahat naman meron. So, search nyo dyan, MP3 juice. So, ganyan po yung lalabas. So, ayan po dito, dyan natin ilalagay yung pinaste natin. So, nyo lang siya, long press, tapos may lalabas dyan na paste. Basta paste. Ayan. Paste natin yon. Tapos, pindutin nyo itong parang So, kasi ako, may na-install na ako. So, hindi ko na siya i-download kasi baka pumuno sa file ko. Download nyo lang siya. Tapos, yon mag-aano na siya. So, download natin. Kasi, hindi na natin siya i-download. Baka, ayan. So, kasi, bakit pa salasado na tayo? Nag-aano po kasi ako hanap ng ring light. So, download nyo lang siya para makita nyo. Yan. Bass drop. So, ito. So, ayan. Ayan po, ayan. Nag-aano na siya. So, yan. So, i-ex ko na siya kasi di ko naman siya da-download. So, yun. Di ko na siya guys i-download. So, kasi meron na ako dito. Punta tayo na sa audio editor natin. Makikita naman guys sa file manager niyo. Punta kayo sa file manager. Tapos, audio or downloads. Kasi akin, may downloads ako. Ayan. May 50 popular
ano. So, yan. Crash log, ayan, Master, IC. So, basta makikita nyo yun sa file manager nyo kung tapos na. So, punta na tayo sa audio. Available po siya sa Play Store, at saka sa App Market. Kung kasi po ako, Android user po ako. So, trim audio kasi madami ditong mga ano, ayan. Tuturo ko din sa inyo yan sa susunod. So, yan. Kasi akin, nag-edit na ako. So, sakto. So, punta tayo sa 50 people lang sound effect. So, yan. So, merong ads po. May ads po yan. So, iyan ninyo, meron po ditong zoom. Itong zoom po, ayan, yung plus. Tapos, ito yung zoom out. Ayan. Diba? So, akin kasi zoom para makita ko yung lahat. So, zoom. Ayan. So, ito po yung, ano, kunwari, ayan. Nag-iiba-iba po. Nag-iiba-iba po yung red. Kasi, ito po yung start. Ito po yung start. Ito, ayan. And start. Ito yung end. So, kailangan natin siyang i-ano. So, itanggalin na natin. So, akin, wala na tayo dyan kasi tapos na tayo. So, wait lang. Ito rain, tapos na din tayo. Ayan, dito. So, masinsinan lang kasi ang liliit ng part na yung ganito po, yung parang malaki, parang pahinga po yan, kunwari dito. Yan, dito natin. O, diba guys? Yung mga parang ganito, yung mga parang may ganyan, ayan yung may sound. Ayan yung may sound na ano. So, wala pong sound yung mga ano, yung mahaba. So, ayan, wait lang. So, dito pala tayo sa magical. Yan. So, akin kasi guys, pinapatugtog ko muna bago ko i-save. So, sa mga nagtatanong kung paano i-save. So, ayan, may trim sa taas. Ayan, hindi nyo lang guys makita. May trim po dyan. So, pindutin natin yan. So, pwede kayong maglagay dyan ng name. Pwede nyo ibahin yan. So, ayan. Ibahin natin. Magical effect. Magical effect. So, yan. Tapos, okay na natin. So, ganito na po siya. Diba guys? 3, exit na natin. Cancel. So, wait lang. So, punta tayo dito sa Moses. So, wait lang. So, ayan. Zoom ulit natin. So, ayan, wait lang. Iyan natin. Ayan. Lang. Ayan. So, iaano natin siya. So, iaano nyo lang siya. Urong-urong nyo lang siya pa. Kailangan guys, saktuhin nyo yung pagkakaano kasi yung iba, nasasama yung ibang effect kasi, ayan. Meron naman mga linya dyan. Meron naman mga linya dyan para guide sa inyo. Kunwari, ayan. So, punta tayo, ayan, merong linya dyan na is pahaba. So, iaano natin yan.
yung urong. Ayan. Yan. So, di ba yan? Yan, trim ulit natin. Tapos, palitan natin. Clap effect. Clap effect. So, yun. Maganda kasi to kasi hindi siya mahirap. So, mag-outro na po tayo. Diba? Guys, ituturo ko sa inyo. Ayun lang naman yung tinuro ko sa inyo kung paano magka-cut or paano mag-download sa paano mag-save ng mga effects. So, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. So, mag-aano po ako, bibideo po ako ng paano maglagay ng audio, ay ng effect sa Kenny Master. So, appear tayo. So, comment nyo na sa baba kung anong gusto nyo next content.